Hi everyone! Welcome back sa ating channel. So today gagawa tayo ng makeup tutorial. I already put my foundation. Ang foundation na ginamit ko is si Fashion 21 Cake Foundation. Pero nag-struggle talaga ako dito. And then for the powder, ang ginamit ko Fashion 21 Papaya. The Wiki. Tapos sa under eye ko para ma-highlight si Cathydoll na powder. Ano siya, natural beige. Tapos dito sa Fashion 21 is number 4 yung cake foundation. And then number 3 dun sa two-way cake. And then yung gamit kong kilay is si EB Advanced na Precision Blender. And then sa BlushOn, si Careline Oil Control BlushOn in FreshTomato. Para sa contour, itong Warm Copper Sansan na single eyeshadow. So, para naman sa primer para sa eyelids, ang ginamit ko si Essence iLoveStage primer. Para naman sa eyeshadow, ang gagamitin natin si Vicecosmetics na eyeshadow palette in ES02. So, ang gagawin natin na makeup tutorial is yung SAPIN-SAPIN, which is layered cake siya. Meron siyang food coloring, which is on top is violet, red, and then yellow. Tapos, sa baba ata is green, hindi ko lang sure. So, let's get started. Para sa eyelids natin, since na SAPIN-SAPIN, color violet. So, ang ilalagay natin is color violet. Ang gagamitin nating brush, itong si eyeshadow brush. Tapos, kuhanin lang natin yung violet dun sa eyeshadow palette. Tap lang natin sa eyelids. So, to blend it out, ang gagamitin natin itong color red. Ilalagay lang natin siya sa ilalim ng crease natin. Or crease, ganun. Para yung edge ng color violet is masoften. Para magkaroon tayo ng transition shade, which is yung sa pinaka third layer ng SAPIN-SAPIN, is gagamitin natin itong yellow. Lagay lang natin siya sa pinaka brow. Pinaglalagyan natin ng transition shade. Isa-soften lang natin ulit yung pinaka red. Ayan. So, na-blend ko na. Ayan. So, meron lang konting patchy. So, i-fix natin. So, para sa lower lash line natin, ang gagamitin natin ay yung color green. Kasi, yun yung nasa ilalim. Which is, yung flavor niya is pandan ba yun? So, kuhanin lang natin yung ito. Yung flat definer brush. So, tap lang natin siya. So, para sa inner corner natin, ang gagamitin natin itong gold na parang siyang pink para may konting shiny shimmering. Splendid! Tapos, mag-curl lang tayo ng lashes and then gamit tayo ng double up mascara and then yung false eyelashes. So, for the lips, ang gagamitin natin itong Vicecosmetics na Phenomenal Liquid Lipstick in Unicorn.
At para naman sa highlighter, ang gagamitin natin itong e.l.f. na highlighter in Pinktastic. So, ang brush na gagamitin natin is Gesso Tapered Highlighter Brush. So, ayan ito na yung finished product natin. So, ito yung sapin-sapin na makeup tutorial. Sana nagutom kayo, which is, ang sapin-sapin is, minsan nabibilihin sa bangketa, sa palengke, tapos, kapag sa mga naglalako, ganun. So, marami pa tayong makeup tutorial na tungkol sa pagkain. Ayun, sana napasaya ko kayo. So, ito yung finished product natin. Yan, thank you so much guys for watching. Don't forget to subscribe and click the bell button para updated kayo sa ating videos. So, thank you so much for watching. 80 subscribers na tayo. I will see you on my next video. Bye!